Hello, ako nga pala si Verset. Guys, ngayon, i-explain ko sa inyo, okay, kung bakit OP yung necklace of endurance. Okay. So, gamit tayo ng balon. Ayan guys, so habang loading, mag-subscribe muna kayo. Okay, mag-subscribe na kayo agad kasi meron tayong skin giveaway na dapat alam niyo. Nasa description din yon. Okay, and then sa makakapag-suggest ng maganda, okay, ng sobrang gandang content. Okay. Bibigyan natin ng skin. Skin. Bibigyan natin ng skin. Normal skin. Bibigyan natin ng normal skin. Okay, basta mag-entry kayo dyan sa comment section. Pag nagustuhan ko, sige. Pero pag hindi, di hindi. Okay. So, yun guys. So, yung iba kasi, okay. Kaya ako naisip to. Kasi yung iba, hindi pina-priority build. Hindi pina-priority build tong necklace of endurance. Which is, dapat priority build na talaga siya ngayon. Okay, dapat priority build na siya. Kasi may, yun, patong-patong kasi ng effects meron sa kanya. Or ng, alam mo yun, ng dulot, ng benefits. Like ito, may magic power, may cooldown reduction, may magical life steal. And then, higit sa lahat talaga itong drain. Okay, itong life drain na talagang nagpapabawas ng life steal tsaka ng regen effects. Okay, so add gold tayo. Okay lang, add gold tayo. Saan ba yun? Add gold tayo dito. Sabihin natin na agad to. Okay, so although, syempre bili muna tayong demon shoes talaga. Pero ito talaga isa sa mga prio build na talaga to. Okay, prio build. Kasi yung sobrang OP kasi alam mo, hindi makita. Pero usually may broken heart yan, diba? Imagine niyo kasi yung mga heroes ngayon nakadepende talaga sila sa sa lifesteal like Gushon, tapos Esme, like ito na talaga dapat prio build. Okay, so ito na dapat yung prio build talaga. Mapapansin nyo may tawag doon, may natin ulit tayo dito, may heart, may broken heart yan. Ayun, broken hearted siya. So kapag kayang broken hearted, bababa yung baba yung life steal niya, and then at the same time yung regen niya. For example, yung regen niya kapag walang life drain na passive ng necklace of endurance or necklace of durance, necklace of durance, ang mangyayari dyan, for example, regen niya is 110. Kapag may effect ng necklace of durance, maging 55 yun. Of course, common sense 50. Basic mathematics lang naman yun. Okay. So, yun lang naman yun. Like, ito na talaga yung prio build ngayon. Kasi sa dami ng heroes na tawag doon. Sa dami ng heroes na may lifesteal, na may, alam yun, na nagpapakunat talaga. Ito na talaga yung prio. Lalong-lalo na sa mga support. Okay. I mean, sa support talaga, ito na talaga yung prio. Pwede yung i-next build na lang yung mga Holy Crystal, Ice Queen 1, ganyan. Pero I prefer talaga, lalo na pag may S, may Yuzong, yan, yung mga talagang makukuha talaga. Ano pa ba? Baksha, Atlas, mga ganyan. Yan na, necklace of Durance. Okay. So, sobrang useful yun nun. So, sa mga aspiring na support dyan, so, i-pry nyo na yung necklace of Durance. Okay. So, yun guys, hanggang sa muli ako sa Verse Guy. Like, comment, and subscribe. Okay. Okay ba? Pry nyo. Booyah!